Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Ang gagawin natin ngayon ay pinaghalong kape at tinapay. Ito ay ang coffee bun. Umpisahan na po natin. Sa isang bowl, ilalagay natin ang 1 1/2 cup of bread flour, 1/3 cup plus 3 tablespoons of cake flour, 2 tablespoons of sugar, 1 teaspoon of yeast, 1/2 teaspoon of salt, 1 medium egg, 1/2 cup plus 3 tablespoons of full cream milk or pwede kayong gumamit ng fresh milk. Ihahalo natin ito hanggang sa mag-combine lahat ng ating ingredients. At kapag nahalo na natin ito, ilalagay na natin ang ating 2 tablespoons of unsalted butter. Hahaluin lang natin ang ating butter at ang ating dough gamit ang ating kamay. Kapag nahalo na natin ito, pwede na natin itong ilipat sa ating working table. Magdadust lang tayo ng 1 tablespoon of bread flour. Ito ay para hindi dumikit ang ating dough sa ating mesa. Mamasahin natin ang ating dough ng mga 10 to 15 minutes o hanggang sa maging smooth at elastic ang ating dough. Malalaman natin kung pwede na ang ating dough gamit ang ating window pane test. Ito ay ang pag-inat or pag-stretch ng ating dough at kapag hindi ito napunit, ibig sabihin maganda ang pagka-develop ng ating gluten at ready na ang ating dough para umalsa. At kapag okay na ang ating dough, ililipat lang natin ito sa bowl na pinahiran ko ng konting butter. Tatakpan natin ito ng cling wrap or kung meron kayong tela, pwede na rin pong gamitin yung tela pantakip sa ating dough. Paalsahin natin ito ng 1 oras hanggang sa mag-double ang kanyang size. Habang nag-aantay sa pag-alsa ng ating dough, gagawin natin ang coffee cream topping. Sa isang maliit na bowl, ilalagay natin ang 4 grams of instant coffee at maglalagay din tayo ng 1 tablespoon of hot water. Haluin natin ito hanggang sa matunaw ang ating coffee. Gagamit lang tayo dito ng magandang klaseng kape. Ito ay para masarap ang lasa ng ating coffee bun. Ilalagay natin ang 4 tablespoons of unsalted butter. I-whisk natin ito hanggang sa maging creamy at light ang kanyang kulay. Ang susunod nating lalagay ay 1/3 cup of powdered sugar or icing sugar. Sasalain natin ito para walang buo-buo. At 1/3 cup of cake flour. Ilalagay na rin natin ang 1 medium egg.
Hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-combine na ang ating mga ingredients. At kapag medyo malapot na ang ating coffee cream topping, ililipat lang natin ito sa isang piping bag. At kapag nailipat na natin ito sa piping bag, ire-ref lang po natin ito para mag-firm bago natin ito gamitin. Makalipas ang 1 oras, ito na po ang ating dough, nag-double na po ang kanyang size. Tutusukin lang natin yung gitna para mag-release siya ng konting gas bubbles na gawa ng ating yeast. Ito ay makakatulong din para mas madali nating i-cut or figurahin ang ating dough. Mag-dust tayo or maglagay tayo ng 1 tablespoon of bread flour sa ating working table para hindi dumikit ang ating dough sa ating mesa. Hahatiin natin ang ating dough sa 8 equal parts na merong 65 grams each. Depende rin po sa gusto niyong sukat. Pwede po kayong gumawa ng 40 grams, mas maliit dito sa ating gagawin na coffee bun. Kapag nakat na po natin ang ating dough, bibilugin lang natin ito. Tatakpan lang natin ito at hayaan natin ito mag-rest ng 15 minutes. Makalipas ang 15 minuto, ipa-flatten lang natin ang ating dough at ilalagay sa gitna ang salted butter. Ito ay hiniwa po natin sa cubes or squares. Kapag nalagyan na natin lahat ng ating dough ng butter, tatakpan lang natin ito ulit at hayaan natin itong umasa ng 30 minutes. After 30 minutes, kukunin lang natin ang ating coffee cream topping at ipapipe natin ito ng swirls sa ibabaw. Pantayin at iwasang magkaroon ng spaces ang pagpipe ng ating topping. Ito ay para maganda rin ang itsura ng ating coffee bun. I-bake natin ito sa preheated oven ng 180 degrees Celsius for 18 minutes. Depende po sa inyong gamit na oven. At ito na po ang ating coffee buns. Napakabango at napakasarap po ang recipe na ito. At tama po yung lasa ng salted butter dun sa gitna ng ating bun. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon na coffee bun. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel na Mrs. Apron at paki-follow or like na rin ang ating Facebook page
para sa mga susunod na recipes. Maraming salamat po!